Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video itetest natin yung Focallure na brand. Full coverage concealer. Tapos nabili ko to sa Shopee. Then light yung shade na kinuha ko. So yung other details, sasabihin ko na lang sa end of the video yung final thoughts ko and other details about this brand. For now, introduction lang to. So ito yung full coverage concealer. Tapos ang ingredients niya ay walang paraben. Cruelty-free sila. Yung brand mismo is cruelty-free and made in China. Upon open, 24 months pa siya mag-expire. So, next year pa siya mag-expire. Simula ngayon na binuksan natin. Ayun lang guys. So, 4 grams siya in total. So, ipapakita ko na yung clip ng pinaka-packaging and nung nag-apply ako ng makeup na to. So, yun lang guys. By the way, isi-set ko pa nga pala tong bago ako maglagay nito, naglagay ako ng Pond's na Age Miracle Serum. And then, naglagay ako ng moisturizer ko na Madecaderma na nilipat ko lang sa lalagyanan na ganito. Tapos, naglagay ako ng primer sa half of ng face ko. Itong Focallure na Perfect Face Matte Primer. Para makita lang natin kung anong difference kung may primer or wala. So, dito ako naglagay kasi ng primer. Ito na yung kakatapos ko lang mag-makeup kasi. Watch nyo na lang yung the rest of the video.
update para dun sa tinetest natin concealer. Ayan, ito yung sa concealer. Blot muna. Hi guys! So, time check muna tayo. It's 1:07 na ng umaga. Actually, kinabukasan na to. So, matagal-tagal din nating tinest yung product. Straight to the point muna tayo guys. So, para dito sa ating tinetest na full coverage concealer ng Focallure. Yung availability, mabibili nyo siya sa Shopee. Yung Shopee account nila, search nyo na lang. Basta, I'm not sure din kung meron ng Focallure sa Lazada. Kasi yung Cold Live meron na. Tsaka Sales Lady. Feeling ko meron na rin Focallure na mismong brand dun sa Lazada Mall. So, check nyo na lang guys. Yung buildability niya guys, nag-build up naman siya pero hindi siya up to full coverage. From light to medium coverage lang siya. Tapos, blendability, kahit anong applicator gagamitin mo, okay naman siya, mag-build up siya. Pero, mas prefer ko yung output nung sponge. Tas, dry sponge nga pala yung gamit ko kanina. Hindi ko na siya nabasa. So, okay lang din naman. Maganda pa rin yung pagkaka-blend. Next is coverage hanggang medium lang. Hindi siya totally full coverage. Tapos, yung longevity niya, hanggang ngayon naman, may konting coverage pa rin. Matagal, ibig sabihin. Matte finish, hindi siya matte finish. Kailangan nyo siyang iset eh. Tapos, yung oil control, wala rin siyang oil control. Packaging, pwede nyo siyang dalhin sa biyahe. Ayun. So, hindi siya parang pipitsugin na packaging. May pagka-glass type siya. Hindi siya plastic lang. Tsaka maganda yung black and rose gold na nagaganap dyan. Gusto ko siya yung packaging. Pore blurring ba siya? Hindi masyado. Mas okay ko isa-set mo muna siya. Tsaka siya magiging pore blurring. Next is price point. Price point, ipapop ko na lang sa screen kung magkano ko siya nabili. Pore blurring ba siya? Quick drying ba siya? Medyo, masasabi ko medyo. Pero hindi totally full na mabilis matuyo. Susunod is lightweight. Medyo lang. Hindi siya totally lightweight, medyo lang. Alam ko wala tong scent. Kamayin ko lang ulit. Wala siyang scent. Layo ng kulay ng mukha ko sa leeg ko, no? Meron kasi ako tinetest na isa pa, yung sa powder, medyo light color siya. Shade ko. Tapos may iniwan pa siyang white cast. Alamin nyo na lang yan sa channel ko kung anong powder yan. Doon nga sa scent, wala siyang amoy. Sa texture, super smooth naman siya. Hindi siya thick yung consistency. Yung tipong kapag gumawa ka ng product doon sa hindi makapal, kahit hindi siya yung thick talaga yung consistency. Hindi thick yung consistency for this kind of product. Pero yung sa akin, ang binili ko is yung light, 03. Number 03 light. Yan, 03 light. Transfer proof ba siya? Oo. Ay, hindi pala. Hindi siya transfer proof. Maraming nagta-transfer nga dito sa mask ko kanina nung umalis ako. So, makikita niyo dyan sa mask ko na maraming nag-transfer. Maraming brown, diba? Kita niyo naman. May dragging effect ba siya nung ina-apply ko? Wala. Smooth yung pagkaka-apply. Hindi naman siya totally smooth after nung pagkaka-blend ng face ko. Kita pa rin yung ibang blemishes and acne, blemishes and texture ng skin. So, mas okay ko isa-set. Meron ba siyang white cast? Medyo lang.
Ay, hindi. Wala naman. Wala siyang iniwang white cast. Medyo light lang ng super duper light. Medyo. Super medyo. Yung shade na nabili ko. Yan. Feeling maputi kasi eh. Nag-oxidize ba siya sa skin? Hindi masyado. Hindi. Yung powder, basta hindi. Hindi siya nag-oxidize. Hindi rin siya waterproof kasi nung nag-secrete na ng oil yung skin ko, medyo nag-move yung product. Smudge proof, hindi rin. Kahit iset mo siya, nag-move pa din siya. Lalo na kung oily ka, mag-move talaga siya. And then, sticky ba sa face? Oo. Basta kailangan mo talaga siyang iset. Yun lang guys. So, yun yung pinaka straight to the point. Sobrang straight to the point. Ano. Super inaantok na kasi ako. Kahit ako nagpapakita na nawala na yun dito sa eye bags ko yung coverage ng concealer. At kitang-kita na yung antok sa mukha ko. Yun lang. Hindi ko na papahabaan yung video. So, if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!